What's up mga ka-storage? Nandito kami sa Linita Streets po. Ito yung ano, my name is Mark. My name is Bebe. Ikaw, Alden. Aldin, ay Aldin. Ang pangit. Ulit. What's up mga ka-storage? Nandito na naman kami at nagbabalik. My name is Bebe. My name is Mark. So yun mga ka-storage, kung bago ka pa lang sa channel na ito, please like Share. and click the bell button. So yun mga ka-storage, nandito kami ngayon sa Linita Street. Papunta kami ngayon ng Capre mga ka-storage. So yun mga ka-storage, mamaya update namin kayo Kung mangyayari kung sa ano amin. mangyayari sa lako namin, kung sawi o jackpot. So yun mga ka-storage, mamaya na lang ulit. So, babush! Yan mga ka-storage, tropa natin. Ayan. Ito yung malupit. Ito yung may ano may dalang isang bahay. Yan ah. Yan. Si paring Nano. Sinano the Great. Ito si Kuya Nelson. For short. Grabe yan. Daming dala oh. Kita nyo naman. Sa sobrang higpit sa palengke ngayon, naglock ko na lang lahat. Oh, let's go. Ito yung sa akin mga ka-storage. Yan. Ito si paring ano, Aldin yung dadala. Ano muna, substitute. Ako muna magkakamera sa nila. Let's go. Dito ako sa una. Ito paring baby natin. Hey, Trops. Kita kayong 5. Huwag kayo magpakayo, maloko-loko talaga. Ano? Ano ang ginagawa namin? So yan mga kaintot, ako nga pala si Roger, for short. Dagol! Yat ako, loba sa akin. Nalansan. Ito yung... Itlog, kakain ng dami. So yun mga ka-storage, ito kami ngayon, papunta kami ngayon sa Capre. What's up mga ka-storage? Pupunta kami ngayon sa Capre mga ka-storage. Loba Dadala sa ko. akin. Yat nalansan. Sana Tapos yung paninda makabenta. namin doon kasi malalaki tao ka. Yun. Ayun si Papa mga ka-storage. Ayun. Si Papa. Hintayin namin siya dun sa kanto mga ka-storage. So ito. Buhay, manlalako na naman kami mga ka-storage. So yun, may bagong sama ngayon sa amin. Ito, si paring Nano the Great. Yan. Nakakahuli lang kahapon. Eh, bay. Yun. Oo, boss. Paronin mo sa YouTube. Yun, thank you. Pa-subscribe na lang, boss. Salamat. Buhay mong lalako. Yun. Buhay mong lalako. Kita mo na rin siya. Yan, si pare Nano. Di niya alam ng asawa niya yung ginagawa niya ngayon. So, yun mga ka-storage. Mamaya na lang. So, mabush! Ginagawa. Yung mga ginagawa kay storage. Si Mark Joe Waray TV nagbenta na. Sa wakas, sana bilhin ni ate. Yan yung mga hanap buhay namin. Sana sisortehin to ngayon kasi
What's up mga ka-storage? Nandito kami sa Capre. Ito tropa natin. Subscriber ko din yan. Ito yung kasama niya. Asa na yun? Ito. Ang pangalan mo, pre? Shout out kay Alex. Oh, Alex na. Shout out Lahat sa... na nakakilala sa akin. Pinablog mo mo. Buhay mang lalako, pre. Mark Joe Waray TV, pre. Kung baka sakali, ano nyo, subscribe nyo naman para madagdagan ng subscriber. So si ano, Hindi na kayo tumago pa, nahiya pa nga. Mga tropa. Tropa to. Nice legs. Sipag ni Alex, oh. Bibinta ng team, oh. Ito yung paninda ko. Kanina, 5. 5 yan. Oo. Nabawasan 4 na lang. Ay, nabawasan ng 4. Isa na lang natira. Ito yung kay ano, Laroji. Saging. Kay Joey Boy. Ito, magpapakyo na naman. Nakadilyo. Ito kalahati kante nila ate. Yap. Si ate oh. What's up mga kaito? Tropa natin, tapos na lumamon. Ito si ate oh. Bakit nakaano? Hey! Basta mga kaito. Nag-iwan ako kasi dito. Yun ang ugali nyo pagkatapos nyo kumain sa isa kayo kayo. Ayan si ate oh, busy. Busy siya kalilipit ng kinalat namin dito. Pagkatapos nyo kumain, hindi kayo nyo. Lahat magliligpit kami. Eh di kayo na maging customer namin, kami magliligpit. Kaya kami kumakain sa ganito para sa ganito. Tama. May paglaban. Mga storage, katapos lang namin kumain. Ito, solid ang kain, no? Nakarami. Marami atang benta eh. Hoy Mark, Oy, alam mo muna to. ayaw nga niya, nahiya siya. Ayaw niya magpakita sa vlog. Love, paano ka muna to, Love? Alala mo muna to. Vlog. Yan, tropa natin. Oh. Ano yun? Fighter yun. Saan na sila, Alex? Nahiya pa to. Oh. Subscribe mo naman yung YouTube ko. Sayaw-sayaw ka lang ganyan, no? Grabe naman to. Oh. May binibintangan load, wala kang ano. Tapos lang namin kumain mga ka-story. Tignan nyo. Busog. Yain na. Tara na. Let's go. Bye-bye. Yan guys, mga ka-storage dyan. Kaisang na yun po kami. Nakarating. Yun ang Capre. Doon sa dulo. Ito, kaisang na yun. Barangay. Ito si Roji. Bibili pa nga ng UC. Yan. Kaisang na yun. Oh. Andun pa sila sa dulo. Gago ka. Sigarilyo ka? Mark, sigarilyo mo, Mark! TikTok ka pre. Ayos ah. Storage. Dito lang yung nabuti namin ng ambon. Ayun mga kasama ko. Puro nakapayo. Ito na lang sa akin. Ito may kambing pa. May kambing pa mga storage. Oh. Malaki na kambing. Paano? Gusto mo maging hayop? Ito yung ano, kambing. Sana na kami, General Lopez, papuntang Dunya. Mga ka-storage, pauwi na kami. Nabutan pa kami ng ambon, no? Ulan pa. Buti pa yung kambing. Naliligo na. Di ba bawal ang kambing maligo? Ito yung mga ginagawa.
akin, payong ko. Ito paninda ko, konti na lang. Isang box na lang. Nabawasan din. Awa ng Panginoon. Kambing. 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 What's up mga storage?